Sa tuna, magkano? 200 pesos? 180. 260 to? 240 sa mga sari-saring isda. Ayan po. At bisugo. Ayan po, 260. At mga tumpukan po ay 150 sa mga bangus pandaing. Sa 50 pesos na tumpukan at isdang mga tawilis. Ito po yan. Yan po yung mga latagan, no? Ngayong araw po ng Biyernes. Ang inihaw naman po, mga tamban. 50 pesos din tate. Ayan, 50 pesos din po na mga tamban, no? Pang inihaw. 50 pesos na mga latagan. So, tinumpok ka ba kanila mga paninda? Sapsap, tawilis. Yan po, mga 100 pesos na tumpok na mga galunggong. Sa mga galunggong po natin, 120 kalahati, 240 per kilo. Bossing, good morning. Magkano yung per kilo mo ngayon ng matambaka? 130 kalahati, 260 ang per kilo. Eh, sa mga burot galunggong, pares lang. ganda ng burot, no? 260 po ang per kilo. Good morning, Boss Maeng. Tuloy pa rin tayo sa hanap buhay. Ayun, tuloy pa rin sa paghahanap buhay kahit na maulan ng panahon, kahit kay bagyong Opong. Bagyo ka lang, baha ka lang. Mga golden pompano. Ayan, good quality po ng mga magagandang hipon at golden pompano na mabibili sa Malabon Fish Market. Ano naman ang kilo ng hipon mo? 300 ka lang, boss. Yun, 300 pesos na per kilo, no, ng hipon. At ito po yung mga kilo at tumpok, no, ng mga isdang chabeta. 50 pesos tumpok. At mga tumpok din po ng mga rablet. Ang dami, oh. 50 pesos. Hindi po sa mga isdang chabeta, oh. Dory at sa mga ulo po ay 80 pesos ang per kilo. 90 pesos per kilo na mga good morning. Tilapia, no? 90 pesos per kilo. 80 pesos per kilo. So yan po yung mga tilapia bentahan po dito. Tilapia natin ay 100 pesos tumpukan. Ito po, no, mga fish ng pagi, ayan, mga tatampal, 100 pesos na mga tumpukan at 120 na kilo, no? No, shout out sa iyo, Lodi, good morning. So ito po yung update at sa mga tatampal po nila, oh. Pagi at tatampal po na natagan po sa halagang 100 pesos. Good morning, good morning, good morning at isang maulang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-a-update sa kanilang mga latag na ano man na ating makikita, no? So, umaambon at umuulan na dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-update at makapag-explore dito po sa bayan ng Malabon Fish Market sa kahabaan po ng Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, dito, aalamin natin yung mga presyo ng mga paninda ni Kuya Romy. Kuya Romy, shoutout sa iyo. Bakit wala kang panindang bangus ngayon? Naubos na. Kaunti lang ang mga nahango. Pandaing. Ang mga karaniwan makikita natin ngayon dito sa mga latagan, kundi bangus tilapia. Tsaka mga hipon. So, check natin yung mga kanilang latag. So, ingat at maulan ng panahon, ha? Oo, ingat ka rin. Mag-video ka lang mamaya, malakas na ulan. Salamat kay Romy. Shout out po. Good morning. Pasupport po natin Jam Apparel sa Facebook. Salamat po. Joy, shout out sa iyo. Ayun. Magkano yung presyo ng tilapia Batangas? 120, nari ako na ng 110. So, 110 na lang po yung mga per kilo ng mga tilapia Batangas, no? Ni Kuya Romy at ni Joy. So, salamat sa update ng presyo. So, bye-bye na natin tong Malabon Fish Market at tingnan natin yung kanilang mga latagan. Maulan. Sensitive pa naman to. Tawid tayo dito sa kabila at update natin yung mga latagan po nila dito ng mga isda na ating mapipili o mabibili. So, bossing, magandang umaga.
At ang sarap ng kayong kinakain. Ayun, sarap ng pagkain niya, oh. To, silog. O, magkano ngayon? Update natin yung presyo ngayon ng mga isda mo. Sa tuna, magkano? 200 pesos? 180. 260 to? 240 sa mga sari-saring isda. Ayan po. At bisugo. Ayan po, 260. At mga tumpukan po ay 150 sa mga bangus pandaing. So, ayan po yung presyo ng ating pong in-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Bossing, thank you ha. Salamat. So, ito yung mga nakikita natin at naaabutan natin mga latagan po, no? Sa mga tumpukan, 100 pesos naman po sa mga pandaing na bangus na inyo pong mabibili. At mga bisugo sa 50 pesos na tumpukan at isdang mga tawilis. Ito po yan. Yan po yung mga latagan, no? Ngayong araw po ng Biyernes. Napakasarap magpaksiw. Kahit maliliit ay pwedeng-pwede. Tapos 50 pesos na mga tawilis din po na inyo mabibili sa mga tumpukan. Tabase. Madami na yan. Ayun, no, 50 pesos, napakarami na, no? Prito, paksiw, masarap yan. Suwabing-suwabe sa mga sabawing mga lutuin. Hindi maubos yan. Ayun. 50 pesos lang. Talagang hindi mauubos. Mag-ihaw na kayo habang wala pang bagyo. Mag-ihaw. Ayan, ang inihaw naman po, mga tamban. 50 pesos din to, te. Ayan, 50 pesos din po na mga tamban, no? Pang inihaw. Ganda, kasing ganda ko. Ayun, kasing ganda ni ate. Ana, mag-ihaw na kayo. So, ayan po yung mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market ngayong araw po ng Biyernes, no? Te, salamat po. Ayan, mga tumpukan po natin dito, 50 pesos na mga latagan. So, tinumpok ang kanila mga paninda, sapsap, tawilis, mga isdang bisugo. Ayan, madami na, no? May dagdag pa yon. At ito yung mga sari-sari ding isda, no? Mga banak. Ayan, mga 50 pesos na mga tumpukan na inyo pong mabibili. Puro tumpok po yung mga updated natin sa kanilang mga latag. At ayan, mga 50 pesos po mga tumpok. Shoutout po, Nay. Good morning. Wala kayong mga tindang puset, Nay, no? Dami po naghahanap. 300 po ang kilo. Kaya wala po kayong mga paninda, mga tinutumpok. Ang dami po kasi naghahanap. Sige po, Nay. Salamat po. Yan po mga 100 pesos na tumpok na mga galunggong. Sa mga galunggong po natin 120 kalahati. 240 per kilo. Bossing, good morning. Magkano yung per kilo mo ngayon ng matambaka? 260 ang per kilo. Eh sa mga burot galunggong, Pares lang. ganda ng burot, no? 260 po ang per kilo. Ganda, no? Eh sa mga tulingan mo, magkano? 240. 240 naman po sa per 260 kilo kilos. ng tulingan. 260 per kilo, no? Ng mga galunggong. So, pwedeng magsabaw at magpaksiw ng mga galunggong ngayon, no? So, parating na kasi ang bagyo, kaya ganito at paambon-ambon na po sa Malabon. Parating na ang bagyo. Mabilis ang hatak, 30 mabilis. Ito po yung mga isdang flying fish, 50 pesos na tumpukan. 50. Murang-mura na po yan, sa halagang 50 pesos. Tumpukan din po ng mga bangus, 100 pesos. So ayan na po at bumuhos na ang ulan. Alright, so kahit na maulan, no, tuloy pa rin ang ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market at nanghiram tayo ng payong kasi malakas na ang buhos ng ulan at marami na rin sa ating mga kababayan ang mga namimili kahit na ganito po yung sitwasyon, no. Napakalakas na po ng ulan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pong pag-update sa kanilang mga latagan. So ayan po, no, 100 pesos na mga tumpok na mga isdang bangus at may mga hito.
So mga isdang tiyabeta sa mga latagan. Ayan po yung mga tumpukan po nila. Bossing, magkano tumpok niyan, boss? 100 pesos na mga tumpok. Wala kayo ibang mga latag na ibang klaseng laman dagat, no? So ayan po yung mga latag nila, no? Ng mga tiyabeta. Mga lodi, salamat ha. Thank you. So update tayo dito sa mga iba pang pwesto sa pababa. Itong Estrella Street, bayan ng Malabon Fish Market. So shout out sa inyo mga lodi. Good morning. Maulan ng panahon. Iyon, Malabon Ahon. So mga presyo po dito ng mga hipon po nila ay 320. 320 na lang ipon, 320. Tapos yung mga golden pompano po natin ay 330 ang per kilo. Magkano naman ng mga yellowfin tuna? Kano? 250 na per kilo ng yellowfin tuna. Ayan, shout out sa mga tropa nila, no? Tayo ay nagbablog pa rin sa Malabon Fish Market at inaalam natin yung kanilang mga presyo at sitwasyon sa ganitong panahon na maulan. So, salamat sa inyo mga lodi. So, nandito tayo sa pwesto ni Boy Bangus. So, mga presyo ng kanilang mga latag, no? So, 120 yung mga presyo ng mga bangus. Dagupan ni Boy Bangus. So, shout out sa iyo. At 320 yung mga per kilo naman po dito ng hipon. So, ito na siguro yung bagyo na inaasahan natin na darating at mananalasa sa Metro Manila. So, 300. Good morning, Boss Maeng. Bagyo, tuloy pa rin tayo sa hanap buhay. Ayun, tuloy pa rin sa paghahanap buhay kahit na maulan ng panahon, kahit kay bagyong Opong. Bagyo ka lang, baha ka lang. Oh, Naghahanap buhay kami. tindero kami. O, di ba? So, yan po yung presyo ng kanyang mga latag ng bangus. 120. At lager din naman ako, tuloy pa rin ang pag-update kahit na maulan ng panahon. Kailangan nating magsipagayaw, huwag kayong maso sa mga politiko. Oo, tama yon. Ito po 320, no? At yung mga tilapia po natin dito ay 120 per kilo. 120 lang, boss, 120. Boss Mike, salamat ha. Ayan na, bumubuhos na ang malakas na ulan. So, nandito na tayo. Ito naman po ay 360 sa per kilo. Ang tahong po natin ay 50 po ang kilo. 360 sa per kilo ng mga hipon ni Boss Maki at 350 sa mga golden pompano. Ayan, good quality po ng mga magagandang hipon at golden pompano na mabibili sa Malabon Fish Market. Kahit na ganito at marami pa rin sa ating mga kababayan ang mga namimili, no? Kahit na maulan ang panahon at buhos na ang ulan at tayo ay tatawid, ito. So, tuloy-tuloy pa rin ang ating update sa sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market at napakalakas ng ulan. So, ingat-ingat po tayo, no, sa ating mga kababayan na binabayo ng bagyo diyan sa Bisaya. At ito po ay Pagapang papuntang Southern Luzon, no. So, ina-update natin yung mga presyo kahit na ganito yung sitwasyon na malakas ang ulan at para malaman din ng ating mga kababayan na tuloy pa rin ang pagbebenta ng ating mga vendor sa ating mga suki o mamimili na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, tuloy tayo sa ating update sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga presyo at tuloy pa rin po ang mga bentahan dito sa kahabaan po ng Estrella Street. So, sa mga gulay po na inyong mabibili, ayan po. At bumuhos ang isang malakas na ulan, no? Kaya tuloy pa rin ang ating update. Shoutout sa'yo. Good morning. Yan po yung mga presyo ng mga putas na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Tuloy lang tayo sa hamon ng buhay kahit na bumubuhos ang malakas na ulan ay tayo ay tuloy pa rin sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market. Tuloy, shout out! Tuloy-tuloy lang tayo kahit maulan, kahit binabagyo tayo. Laban lang. Binuhusan tayo ng malakas na ulan. So ayan po yung mga gulay, no? So punta tayo doon sa bandang ibaba at alamin pa natin yung kanilang mga latag ng mga seafood na mabibili sa Malabon Fish Market. Dito, thank you! Good
morning po, Nay. Good morning. Magkano naman ang kilo ng hipon mo? 300 ka lang, boss. Yun, 300 pesos na per kilo, no, ng hipon. Kinakamat at kinakamay na. Good morning, magkano hipon mo? 3H. 300 pesos naman din po yung per kilo ng hipon. Ano, bustado? Salamat. Gucci. So, yung mga tumpok po, no? 150 sa mga tumpukan po ng bangus. Bukid Kalawang. So, dito tayo sa latag ni Kuya Ricky ng mga bangus. Ayan po, kada piraso po yan, ha, na bentahan po. Tapos mga, magkano na uli kilo, Kuya Ricky? 260 pa rin. Tilapyang Pampanga. 130 po sa mga tilapyang Pampanga. At yan po yung mga buhay, no, na tilapia. Kuya Ricky, maraming salamat, ha. Thank you. So, yun po yung mga update ng tilapia at mga bangus na kanyang bentahan po, no. So, mga hipon pa rin po dyan, no, na kanilang mga binibenta sa mga mamimili. ₱50 kilo po ng tilapia. Good morning po. Shout out po Ate Lorna. Good morning. Magkano hipo mo malalaki, Lodi? 150. Anong 150? Kalahati. 300 ang kilo. Ang lalaki ng hipo, no? 330. Ay, 330. 350. 350 ang kilo. 350 po ang per kilo pala ng malalaking hipon. So, yan po yung update natin sa kanyang latag ng hipon. At ito po yung mga kilo at tumpok, no, ng mga isdang chabeta. 50 pesos tumpok. 100 kilo ng mga salmon head, no. Tapos tilapia, ayan, 100 pesos tumpok. At mga tumpok din po ng mga crablet. Ang dami, oh. 50 pesos. So, tuloy tayo sa ating pag-update sa Malabon Fish Market. Tayo ay alamin natin yung mga kanilang mga presyo, no? So, dito po yung mga hipon natin ay 300 pesos na per kilo. At ito po, balikan lang natin, no? Ito po yung mga 100 pesos na tumpok ng mga tilapia at mga talangka sa halagang 50 pesos na tumpukan. Madami na natin. Ayan, tumpukan po, no, ng mga talangka sa halagang 50 pesos. Kilo po ng mga tilapia ang Batangas ay 100 pesos. So may tumpukan din po silang mga bentahan po dito, no. Ayan po. So, yan po yung mga presyo ng mga tilapyang Batangas po natin dito. 120, 130 na mga per kilo. Yan po yung mga natagan po rito. Tuloy pa rin tayo sa ating mga update dito sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latag. 340 per kilo ng hipon. At 120 po sa mga isdang chabeta, oh. Ang bugkos na mga isdang bigid ay 100 pesos. Ang isang piraso na isda, no? So, ito po yung mga latag na ating pong na-update sa ating mga nakikita. So, dito 30 pesos kilo ng mga tahong, 30 pesos lang po. At mga bangus pandaing, ang mga bangus pandaing po natin ay 140 per kilo. 160 sa mga cream dory at sa mga ulo po ay 80 pesos ang per kilo. Tilapyang Batangas at tamban po ay 80 pesos ang per kilo. Magkano ang tilapyang Batangas mo, bossing? 130 sa malalaki, no?
110 sa maliliit. So yan po yung mga ina-update natin sa mga latag. So marami sa atin pa rin mga kababayan ang pumupunta dito sa Malabon Fish Market ngayong maulan ang panahon. Na may bagyo tayo ngayon na si Bagyong Opong, no? So ganyan po yung sitwasyon. Marami naghahanap ng mga murang presyo ng bilihin dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, Geng-Geng. Good morning, Geng-Geng. Yun, shoutout, Geng-Geng. Nakita ka doon, nakaupo ka, Geng-Geng, ha. Shoutout sa iyo. Yan, Geng-Geng, good morning. Salamat. At dito ay 90 pesos per kilo ng mga good morning. Tilapia, no? 90 pesos per kilo. 80 pesos per kilo. So yan po yung mga tilapia bentahan po dito. Sige, salamat. Maulan, sarap na masarap yan. Thank you. So wala pang baha dito sa kahabaan ng FC Villa. So mga tilapia, ito. Nanay Ning, magkano po presyo ng per kilo ng tilapia po? 80 po. 80 pesos na per Shout kilo. out sa mga taga-Amerika. Ayun, shoutout po sa mga taga-Amerika na mga naghahanap buhay po dyan. Mga around 9 p.m. Andiyan na kami sa Amerika mga 9 p.m. mamaya arriving. Tapos mga bangus pandaing, no? So ito po yung mga latagan dito sa bandang dulo na ating pong mga na-update. Eh sa pandaing po, 120 po kilo. 120 po sa per kilo ng pandaing. Ang malaking bangos, 240. Ayan po, no, mga per kilo po ng kanilang latag. Salamat po. Ay, tilapia, oh. So yung mga tilapia natin ay 100 pesos tumpukan. Puro tilapia ang ating talagang kalimitan na makikita dito sa Malabon Fish Market, no? Yan, mga tumpukan ay 100 pesos. Ito po, no, mga fish ng pagi, ayan. Mga tatampal. 100 pesos na mga tumpukan at 120 na kilo, no? No, shoutout sa iyo, Lodi. Good morning. So, ito po yung update natin sa mga tatampal po nila, oh. Pagi at tatampal po na latagan po sa halagang 100 pesos. Salamat mga Lodi. Thank you. So, tuloy-tuloy pa rin tayo. Tuloy-tuloy pa rin po ang ulan dahil sa Bagyong Opong, pero talagang update pa rin tayo para sa kaalaman ng ating mga mamimili na ganito po ang sitwasyon kahit na may bagyo po dito sa Pilipinas, no? So, shoutout po sa inyong lahat. Oy, shoutout na naman sa iyo, Tia. 110 per kilo na mga tilapiyang Batangas. Ayan po yung per kilo na mga latagan. So, hindi tayo makapihit. Eto na. Dito tayo kay Annalyn Bernardo, yung pwesto nila. Ayan, 110 na per kilo ng tilapiyang Batangas, no? So, shoutout sa iyo, Annalyn. Good morning. Shoutout. So, shoutout sa mga kaibigan natin dyan sa Romblon, mga palangga, James Vlog, Santiago, no? Shoutout sa inyo dyan sa lugar ninyo sa probinsya. Good morning, good morning. At dito tayo kay Agustin. Agustin, magkano per kilo tilapia mo? 120 sa malalaki. 120 sa malalaki at 100 sa maliliit. Sandalan sa maliliit. Ayun, 100 pesos sa mga maliliit, no? So, yan po yung mga price update natin sa kanilang mga latag. Maraming salamat, Agustin. Thank you, Annalyn. Salamat. So, update pa tayo doon sa bandang itaas sa pag-akyat ng... O, yun, shoutout po. So, eto, yung sitwasyon po sa Malabon Fish Market at napakaraming tao, no? Kahit na maulan at masama ang panahon sa ating bansa sa Pilipinas. So, ganito yung sitwasyon na ating po nadatnan sa ating pag-update o pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, tuloy pa tayo sa ating pag-update, no? So, akit tayo doon sa pag-akit ng tulay at meron pa tayo ma-update doon ng mga latagan.
Good morning. Ayun, shout out. Good morning. Tuloy pa rin ang kanilang pagbebenta sa Malabon Fish Market ng mga gulay, no? Salamat, Gandara. Thank you. Good morning, Nay. Maulan, Nay, kaya dire-diretso ang ano ko eh. Good morning po ulit. Ayun, shout out po. So, dito tayo sa pag-akit ng tulay, no? Baybayin na po natin at para ma-update natin yung kanilang mga latagan po dito na kanilang binebenta. So, tingnan natin kung may mga isang bato silang latag sa kanilang latagan sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga nadatnan natin mga latagan po dito ng isang bato sa Malabon Fish Market. So update natin yung mga presyo kahit na maulan talaga ay nandirito pa rin sila para makapagsilbi sa ating mga mamimili. Te, tanong ko lang po yung presyo ng labahita mo. Dalawan dyan. 200 pesos. Saan mo na local po? 200 din. Yun ang mga presyo po, no? 200 pesos na mga kilo na ating pong na-update sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga isdang bato na inyo pong mabibili. Ate, salamat po. So, yan po, no? Yung mga updated natin sa kanilang mga isdang labahita at salmon na local. So, ganito rin po dito, no? Yung mga bentahan ng mga ni Kuya Warren. Ito po yan, no? Lapu-lapu. Ito na lapu-lapu. Kaya po yung mga presyo. Dito sa local na salmon, 200 pesos na per kilo, no? Buhos ang ulan. Ano, no? Bagyo. So, yan po yung mga isdang bato na nakalatag po dito sa kahabaan po ng tulay ng Estrella Street. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So, yan na ang ating na-update dito sa Malabon Fish Market. At salamat sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando. At na-update po ang sitwasyon dito sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa ating lahat at sa inyo sa pagsubaybay. So shout out po sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So maraming salamat at hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po at ingat po tayo sa bagyong paparating ngayon po dito sa bansang Pilipinas na si Bagyong Opong. At sana lahat naman po ay safe at gawin na po ang lahat na dapat gawin sa inyong pamamahay na ayusin ang dapat ayusin na mga kagamitan para maiwasan po natin ang isang sakuna. So maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.